natin. Ito yung 2x2 matrix, fastest earning potential, then 3-up system, largest infinity potential. So, i-discuss ko lang in depth, one by one. So, i-discuss natin ngayon yung pay plan number 1, 2x2 dynamic follow matrix. So, in this system, it only requires you to fill up 6 people under you. Ibig sabihin, once na pag nakumpleto mo yan, yung 6 na tao sa ilalim mo, kikita ka na ng $70 or $90. Explain ko rin mamaya kung bakit may $90 na earning once na nakumpleto mo yung 6 people under you. The next thing I will discuss is kung paano ba napupunuan yung 6 na tao dyan sa ilalim mo. So dito pwede mo makumpleto yung matrix mo dahil sa teamwork. So paano ba yon? First, ikaw to, may dalawa kang kaibigan na bumili din ng Supreme Wealth Library. Din sila din mismo, yung dalawang kaibigan nila, bumili rin. So ikaw, automatic, nagkaroon ka ng $70 dyan, plus magkakaroon ka ng new matrix mo. Wherein libre na to. Hindi ka na magbabayad ng additional fee. Then if ever yung napasali mo, nakumpleto niya rin yung 6 na slots dun sa ilalim niya, so magsa-cycle din siya. So once nakumpleto niya na yan, mapupunta siya dun sa ilalim mo. Then yung isa naman, nakumpleto niya rin yung 6 na slots under him. Magkakaroon din siya ng new account dun sa ilalim mo again. So dito sa new matrix mo, kailangan mo na lang i-fill up yung 4 na persons na yan under you para kumita ka ulit ng $70. So pwede rin dito, magtutulungan uli kayo, sila makapag-refer din para mapunuan yung 4 under you. Next, I will discuss the long-term scenario dito sa system ng pay plan 1 natin. So let's assume na lahat ng purple na icon, ikaw nag-refer dyan. So in this case, may 3 kang na-refer, then the rest, yung 3 na yan, na-refer ng mga kasama mo. So magkakaroon ka ng new matrix mo. So dito sa new matrix, nakapag-refer ka ng 2, then yung isa nakapag-refer ng 2, then yung isa naman mabagal konti, nakapag-refer ng isa, then nilagyan mo ng isa, so cycle ka ulit. So in this case, nagkaroon ka na ng 2 cycle. So ngayon tinamad ka, nagpahinga ka muna, pero lahat ng na-refer mo, humataw sila. So sila din mismo, nag-cycle din. So magfa-follow siya dun sa bakanteng matrix mo, ito din, humataw din, mapupunta din siya dun sa new matrix mo. Then another one, humataw din, mapupunta siya dun sa ilalim ng isa. Then another one, then ito naman na isa, nag-cycle din, pupunta din siya dun. Then the last one, nag-cycle din siya. So, sa third cycle mo, makikita mo, wala kang ni-refer, lahat na lang nung ni-refer mo nung una, sila rin mismo nag-cycle or napuno nila yung 6 na slots nila under them. So, hindi ko na nilagay yung 6 na slots dyan sa ilalim nila. Basta, nag-cycle na rin sila. Or, napunuan na rin nila yung sa ilalim nila. So, dahil kumita ka uli ng $70 na wala kang ginawa, ginanahan ka uli ngayon. So, bumalik ka uli. Nag-refer ka uli ng 5. Then, yung isang na-refer mo, nakapag-refer ng isa. So, another $70, magsa-cycle ka na naman. Another matrix for you. Then, yung 2 na-refer mo, humataw din, nag-cycle din. Another new matrix, then ito another new matrix. So in this case, sila rin mismo humataw uli, nakapaglagay ng 2. So ikaw, 2 lang na-refer mo, another $70 for you, and so on and so forth. So kung titingnan mo as a long term, the more you refer, the faster you cycle. So ibig sabihin, pag marami ka talagang nare-refer, mas mabilis din yung cycle mo. Then, habang tumatagal, tinutulungan ka mag-cycle ng mga kasama mong na-refer mo nung una. Then, next, another scenario, what if naman sabihin natin, ikaw yung taong tamad ka masyado, then nakakuha ka lang ng isang masipag. What will happen? So, dito, dahil nga masipag siya, so siya, mabilis siyang nakapagre-refer. So, siya mismo earned $70 that time. So, dahil ikaw naman, may bakante ka dito sa kabila, so siya mismo, lilipat siya dito, once na after nung cycle niya. So dito naman, dahil nga masipag uli siya, naglagay siya ng 2. Paglagay niya ng 2, ikaw automatically, kumita ka rin ng $70 kasi napuno na yung 6 na slots under you. Plus, lalagyan niya uli ng 4 dito, automatically, magkakaroon siya ng $90. So bakit nagkaroon siya ng $90? Kasi dito, once na nakapag-refer ka ng more than 7 people, yung lahat ng cycles mo onwards, magiging $90 na siya. Then dito sa system natin, in 2x2 matrix, unlimited cycle siya or unlimited matrix. So kahit ilan.
basta nagsa-cycle ka, magkakaroon ka ng new matrix and so on and so